Isinampa ng mag-asawang Suliman at Paz Santos ang reklamo sa vote buying sa Integrated Bar of the Philippines, Camarines Sur kontra Bigay Complaint Center at sa COMELEC. Sa joint affidavit, sinabi nilang 2 voters education ID ang inihatid sa kanilang bahay sa Kanakman, Camarines Sur noong May 10 na naglalaman ng mga pangalan, kasarian, kaarawan at presinto nila at may blankong espasyo para sa litrato. Nakasaad din nila sa ID ang pangalan ng political team, mga kumakandidato sa pagkagobernador, vice-gobernador at kongresista. Nalaman umano ng mag-asawa na kailangang isurrender ang mga ID sa opisyal ng barangay kapalit ng 1,000 piso bawat isa. Pero nang tanungin kung saan ginaganap ang voters education ay walang maisagot at sa halip, tinanong sila kung kukunin ang nakalaang pera para sa kanila. Samantala, ipinakita ng isang botante sa Calabanga ang natanggap na voters education ID na may litrato kapareho ng nasa Posted Computerized Voters List o PCVL. Sa video naman ng concerned citizen sa bayan ng Minalabak, makikita ang dagsa ng tao sa construction site na venue umano ng voters education sa lugar ng partido na inireklamo ng vote buying ng mag-asawang Santos. Ayon sa COMELEC Bicol, higit 40 reklamo na ng vote buying ang natanggap nila at kasalukuyan nang pinaiimbestigahan.